guys, ayan, good morning. Ngayong araw naman, mamamalingki kami yung babaunin namin sa, pupunta kami ng falls. Diba? Gala ang dalawa. Ngayon lang makagala. Mga ka-dragon. Pero magaling ka na, ante. Magaling ka naman ito. Ay, kanina nakabisi na po, ha? Ano ba naman yung ulo mo na yan? Tanggalin na nga natin. Pukamag. Saan malamlinag pa diga? So guys, samahan niyo ulit kami. Magkano kilo ng ganito, te? 21.80. Ma'am, fresh yan. Fresh na fresh talaga. Sili kayo mga sige, may tawad. May tawad daw. Ito guys, ang masarap po. Talbos ng sayot. Tekpan mo na, tante. Inulam nyo. O, yung handa na NG. Ganyan yung halo niya. Ito ang masarap sa munggo. Magkano kaya ang Ate, magkano ang kilo po? Ay, hindi ko alam po. Sige po, balik po kami mamaya po. Balik na. Wala dito. Kita mo na eh, puno natin ang parayan na eh. Kakikit naman tong Repolyo. Sagmano ato yung manang? Tay, ano ka tay? Tay, terpulyaw? Mano? Sagmano? 25 daw, 1 kilo. Ano yung talbos na binili mo? Pako. Pako? Ano yun? Yung pako, oo. Ito yung gat. Bili tayo nito, talbos ng sayote. Magkano po ito? Dito, yan. Ay, ano sila, diba? Natagawag. Marunada pa? Ate po, pabili po nito, Sarap to. Talbos lang sayote. Sama din ako. Bigyan mo na yan eh. Ito niya. Silang pinakarenta. Kunin ko lahat. 40. Babaling tayo sibuyas din na eh. Bigay yung sibuyas sila, Pag manuwan tayo sibuyas siya, nagngina guys. Ay, Pidpidutin tayo lang dito niya tayo na eh. Nangina pa yung mouth. Tignan natin to guys. May abuhos daw dito. May... Hala, ayun. Saan ka mag-abuos yo? Te? May isang magaso. Ay, naditakal mo ko eh. Nagigit ang kalat na kita naman. Mag-iwa pa ko eh. Magay ko, best na rin din. Nag-imas Magkano po isang tabo? 70 po, isang ganyan. Kimlatan siya. Bakit hindi man parang hindi man abuhos? Abuos na eh. Damago man na kanyang. 70? Nangina na yan. 70 talaga. At talaga bisay. Tapos mo man nga isukot abalayan. Ano luto na ito? Ikamti kamati. Isam lang kamati. Kaslara rawan? Nag-iwag sa inyo araw-araw. Tatak lang makakita ka sa. Ngayon na mabim nga kapwa na tagsukot-sukot ka. Gagatin pa Ano? Ado day tasukat na. Madam Linda. Ado dakol di sukatan na. Uralo na ito. Kaya alala ka kaya talo lang. Hindi iba yung abuhos eh. Ba't iba man yung kanya? Hindi ito hindi man nabuhos yan Ba't ibang klaseng kon man ito Mahala kayo, madam. Abuhos na ito talaga data ng itlog. Mahala ka ma'am. Kulay itim. Di ba pula yung atin? Hindi masakit. Iwan mo kami talakang antay para mabigat sa second. Kasi baka natatapikot sa natin na. Hindi mas si kon na bulbulungan na
may salusaluyot doon eh. Natulan tayo. Saluyot. Gatang tayo. Buloy na gawin na sila. Magpi-fresh. Awang ka naman. Ayun, armang oh. Saan galing yung armang kuya? Lingayin. Lingayen. 30 half kilo. 30 ang kilo. Sa bibili ka 50 kalahati. Agasit. Ay, ano? Kape, maliliit. Ano yata? Apal-abal. Kape. Rablex. Record na apal-abal. Ah, pre! Ariel, may pare Manol. Oo, na yung Manol. Pero may naman na. Hindi tayo man eh. Patatas, salud-sudon tayo man. No? Sagman eh. Ngayon na talaga ito sibuyas. Oh. Ngayon na. Magkano po yung kanyo carrots? Ang kilo? Pa? 30 ka no? Magkano kilo te? Bagyo beans? 20. Ate ko na ito. Babala mo ito. Dito tayo sa Mindoro nito. Oh. Ayun ang patatas. Magkano kilo te? 70. Ah, mahal talaga. Ate na papait na nagdadagkal at ibagbaga nga papait. Nagdadagkal. Ayun naala tayo, native na talaga. Kabatel. Ano ata? Mura. Maday manang. Nata ni parya? Pay nakaramramot na nay. Gatang tayo man eh, kuwata ente, laga. Pwede yan lang. Hindi ag mukbang tati pa prugo. Kita kumana di tag buraro. Ato yung kulitis na eh. Magsagman ng karod ata? 15. 15. Isa lang. Subo mo si Kalungan na lang ba? Madi ka no? Madi apo? Hindi. Gatang tayo tiko, siga. Bangos. Dito. Malunod ka rin ka? Ay, tiyo. Nata, gulog siya. Gulog. Karayan. Babatay. Nagalay. Nagalay. Pili ka antin ng bangos. Pili ka ng bangos. Ito ah. Ano anak? Ano sa inyo anak ko? Binigay ko ng anak ko marami. Ha? Ano gusto nyo? Binigay ko. Ayan po. Yung bangos po. Ano ito anak mo lalaki? Ilan? Magkano kilo man? 20 mo na anak ang lalaki. 30 sana. Pero 20 na lang. Ilang kilo anak? Isa lang po. Ayan, tatlo. Pwede na yan. Salmon.
Eh, puros. Ajay na yung kita niya. Ajay. Ang bunog mo. Ito na eh. Ay. Puros. Sagmano puros, te? The 40, at the 25. Sa perfect ka. Ano? Ha? Pinapot? Sakda? Hindi tayo magpakbag. Ha? Ito, ano to? Lato? Laki ng kamatis, oh. So yun guys, bali tapos na kaming mamalengke. Ayan po ang aming nabili. Ito lang sa akin, guys. Talbos, sinundan ako. Mga baon namin papunta sa ano, falls. Yan, see you mamaya. Stop over muna kami. Bibili lang kami ng pakwan. Opo. Saan tayo pupunta ba? Sa taas naan? Oo, sa taas pa. Sa taas pa? Doon ka sana o sa labas, sa Makabigo ka sa taas. Ayan guys, so dito na tayo sa Edrolin Falls. Edrolin Falls pala, hindi naman Kapisaan Cave eh. Iba lang yung Kapisaan Cave. Sabi niya Kapisaan eh. Ayan, ito guys ang ating mga... Malayo pa yun ah. Baka half-day ka pa. Half-day? May discount po yung senior? Yes, ma'am. Ayun, di ba? Ang dami. Oh, walang pasaway ha? Baka tayo ay mag-uwing luhuan. Dami namin guys. Sa akin yung pan mo. Ante, tamang na bag mo tayo awit tayo maul. Saan pa yung papunta? Oh. Gado. Kurang pa tawisin ba ni? Andun Edrolin Falls. Antutut, Casibo, Vizcaya. Wow. Ganda naman ng ano nito. Napakalinis naman ng tubig. Ano ante? Enjoy ka ba ante? Malamig siya guys. Hindi pa kami nakakaligo. Malamig ng ano. Takot. Kamu, buting lati kwa. Ito na guys yung kanyang falls. Kanilang falls. Mukhang malalim. Katakot. Sayang drone, di natin nagala. Ayan, magpe-prepare na tayo ng ating pagkain. Nagdadong mata, ruot mo nante. Gusto matami na. Siyempre. Napalang dito na. Oo, slide ko naman. Gusto mo mamin, siyempre. Ha? Kaya ko kaya. Kaya mo eh, basta gusto mo. Parang damo man sa bulit. Sarap ng pili oh. Pili. Sarang sibuyas
Mag-guide pa ng sibuyas, boy? Isa lang ginayat ko po ah. Sige pa, auntie. Pang sausawan. Ano yung luto mo, girl? Napahitan. Pahitan ala karnay. Sarap yan. Sarap talaga yung boy. Ayan, namimiss ni Ping to. Napahitan. Gusto niya tayo luto mo. Siyempre, nag-ihaw din tayo ng bangos. Wow, lalaki niya na. Sarap yan. Sumpo. Ante, ano yan, ante? Ano yan natin? Sarap pa rin yan. Parya. Famous na eh. Try ka pa man natin po. Oh, sarap. Ayan na guys. Budel fight. Oh, sige. Kumain tayo ng marami at uwi na tayo bukas. Wow. Kalabaw doon, naghihintay na! Dinala nyo yung sana. Sarap. Noon po namin Diyos, basbasan mo ang mga pagkain hinahin ng mga lingkod. Opo. Manong kalusog ng aming katawan namin. Opo. Sa ganun magalit pa namin sa mga paglibig. Amen. Ang laking kaya magalang namin hinihiling. Opo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kain na! Ay, happy birthday! Ay, tatay, okay. Ah, asan na si birthday boy? Ay, oh. Handa yan ni tatay. Ah, sige na. Happy birthday! Kanta na ka nun! Happy birthday! Go! Happy birthday! Wala! Happy birthday to you! Okay! Ay, isa-isa mag-save. Isa-isa lang daw. Walang magdalawa-dalawa na ito, ha? Oh, yung mga bata umupo na doon eh. Matatagtad yan sana. May vlog kayo. Sige, kain, kain. Isa-isa. Sa akin, kalbus lang. Ako yan! Sa akin. Kain, pingat, kunti lang. Panghang naman yun. Dami namin guys, mga taga Mindoro lahat yan. Una yan. Dadalaw kayo. Grabe ka naman, di pa tapos. Parang. Sarap. Oh. Sige, kain ng kain. Sumama ko lang ako ito. Bawal sa'yo yun ah. Salamat na napilot. Nyamaatam. Ano yun? Makaaya. Kaya nga bubuong niya mo. Hindi pa ba? Hindi ko. Doon ka lang yung sa kalatuloy. Niluloy. Niluloy talaga. Pinakuran eh. Ay, magkano kayo ng ulo kayo na? Hindi pa papasal. Kayo po, wala po kayong tanga. Kain guys! Ay, patay ka ka dyan. Sarap. Ayan tiligay mga kangamangan. Sakag, biyay ka. Biyahe kan tumanag. Lumukmag ka. Thank you. Kanag tubot kang ipon mo. Ne? Mangkat ka bakwa. Yung kahit pipon, bakit di may sam? Sarap ng papayitan guys oh. Ano lang ulam ng mga naiwan doon? Papayitan lang yan. Nadala naman yung karne. Sarap. Yan, baka makating lang ka. Baka matugawan ba? Ayan guys, punta natin yung mga nililigo. Oh, yan sila. Ganda oh. Diyan ang daan.
Ante, ba't hindi mo sinuot yung tupis mo ay? Yung ganun kayong tiligaya, oh. Ha? Dala-dala mo, tapos hindi mo suotan? Sexy guys ang tiligaya, oh. Ante, lundag! Yan ang mga ano. Taga Mindoro nakarating sa Mundo guys, tubig. Grabe. Wow. Ayan guys, so tingnan nyo si Ate kasi ang galing lumangoy. Ante, isa pa nga. Tingnan mo. Ang galing lumangoy. Uwi na. Thank you so much.